Hi guys, magandang araw sa inyong lahat at welcome back ulit sa aking YouTube channel. Today guys, ang pag-uusapan muna natin ngayon is paano mag-tapping ng livewire. Ngayon, tuturuan ko lang kayo kung paano mag-tap ng livewire. So, tayo mga electrician, so aminado tayo sa sarili natin na minsan is di natin maiwasan na mag-tap tayo ng livewire lalo't ginagamit yung supply. Okay, ngayon guys, i-explain ko muna sa inyo kung paano nga ba dumadalo yung supply simula sa ating service provider at papunta sa ating bahay. Okay. Ngayon, dito guys sa ating board, so nag-drawing na ako rito. Ang mangyayari to, so explain ko lang muna sa inyo yung supply ng kuryente papunta rito sa ating mga bahay o sa ating mga consumer. Okay. Now, ito guys yung ating poste. Yung poste. Yung poste sa labas kung makikita nyo. Okay. And then, dito sa poste guys, dito dumadaan yung ating supply papunta sa ating bahay. So, dito sa poste na to, so meron dyang transformer. So, transformer guys, siya yung magre-release ng kuryente na 220. Simula rin sa mataas na supply na voltahe is i-step down ni transformer. So, yun yung trabaho ni transformer pagdating dito sa ating poste. Kaya, kapag in-release na rito sa atin is 220 na. So, yung linya natin guys na line 1 at line 2 is pupunta yan dito sa ating poste. So, linawin ko lang. So, line 2, neutral yung connection namin dito sa amin. Line 2 neutral. Line 2 neutral. Okay. Yung line 1 natin, so, ito yung ating poste na. So, yung line 1 natin is dadaan dito sa ating poste. Natin guys, na galing poste, yung line 1 at line 2 is dediretso na dito sa ating service entrance or sa ating metro para ma-reading ni metro yung makukonsume natin na kuryente sa loob ng isang buwan. Okay. Now, ito guys yung tinatawag na service drop. Service drop na galing dito sa ating poste. Okay. Pagdating dito guys sa ating service entrance, so kung meron kayong poste na bukod na paglalagyan ng ating meter, so yung poste na tinatawag dito is concrete pedestal, concrete pedestal. And then pagpunta rito, syempre, yung ating entrance cap, so yung service entrance natin is tatap na rito sa ating service drop na line 1 at line 2 na galing dito sa ating poste. Okay. Ngayon, yung ating service entrance, yan. So yung line 1 tatap na rito. So ayan. Tatap na siya rito. So ganyan. So ayan. So jumper. So ayan. Itong tuldok guys, yan. Ang tawag dito is yan. Yan, tinta. So ang tawag diyan guys is service point. Service point ang tawag diyan. So diyan natin. So wala lang tinta. Okay. So guys, natin tinatap yung ating service entrance dito sa service drop. Yung service drop natin guys, yung wire niyan is duplex wire. Kung mapapansin niyo, yung wire na yan is yung asero tsaka yung isang itim. So magkasama yung dalawa, so magkapulupot. So yun yung duplex wire na tinatawag or service drop. Okay, sabi nila service drop. Okay. Now, dito guys sa ating board, yan. So dumaan yung supply natin papunta rito sa ating service entrance. So i-reading na ngayon metro yung kuryente na makukonsume natin. Okay. Ngayon, dito guys sa school, so sample lang to school. Ngayon, ginagawa pa lang yung school na to. So, kailangan ng supply ng kuryente para magawa yung school para sa mga gagawa ng bubong. Yan, mag-grinder, magta-tiles. Okay, ngayon, kukuha tayo dito ng supply simula rito sa ating metro, papunta rito sa ating school. Okay. Ngayon, ang mangyayari, since na ginagawa pa lang yung school, so, kukuha muna tayo ng supply temporarily para may magamit na kuryente yung mga gumagawa. Okay. So, yung line 1 at line 2 natin is diretso na muna rito sa ating school. So, ang ginagawa ko, yung experience ko so ang ginagawa ko, simula rin sa ating poste, naglalatag ako ng wire. So, minimum na sukat na nilalatag ko is number 10 or 5.5 mm. Nilalatag ko yan dito. So, yung sa kan, inuubos ko yan. So, padadaanin ko yan dito sa ating school. Yan. Yan. So, ayan. Yan. So, ito na guys yung line 1 at line 2 natin. So,
Ngayon guys, nalatagan ko na ng linya yung ating building. So, naglatag na lang ako guys dito ng line 1 at saka line 2. So, hot wire at saka neutral. Ngayon, dito sa ating building, so may supply na siya. Minsan is nagtatap tayo guys ng may supply or nakataas yung breaker. Kasi minsan, abinado tayo sa sarili natin na hindi natin pwedeng ibaba to kasi merong nagwe-welding, merong nagtatiles, merong nag-grinder. So, hindi natin talaga siya pwedeng itap. So, minsan talaga na tayo na lang yung mag-a-adjust. Kahit nakataas yung breaker is nagtatap tayo kahit may supply. Ngayon, para makakuha tayo ng supply is ginagawa natin is kumukuha tayo ng supply dito sa ibang wire. So, binabalta natin, i-space natin yung wire dito, tapos itinatap lang natin yung dalawang linya. Okay. So, para makakuha tayo ng supply na gagamitin natin. Okay. Ngayon guys, tuturuan ko lang kayo kung paano mag-tap ng live wire. So, actual natin ngayon. So, mga bata is wag nyo itong gagayahin. Kasi delikado. So, possible na makuryente tayo. Okay. Ngayon, actual na natin. Bago nga pala tayo mag-tap ng wire, make sure na wala tayong metal sa katawan. Okay, ito relo, so i-remove natin yung any metal sa ating katawan. So, tanggalin ko muna siya. Yan, tanggalin natin yung mga metal or mga kwintas natin sa ating katawan. Kasi guys, once na meron tayong metal sa katawan is mas malakas yung kuryente once na tayo is mapahawak sa live wire. Kasi guys, yung ating katawan is meron tayong mga charges or static electricity, and also good conductor yung katawan natin kasi yung katawan natin is 60% ng made of water. Okay, so ngayon gagawin natin is actual natin. So ito yung ating line 1 at saka yung ating line 2. Okay, ngayon papakita ko sa inyo yung aking sinet up. So ngayon guys, sinet up ko na yung ating actual. Ito yung ating line 1 tsaka ito yung ating line 2. So ayan. And then sinaksa ko na rin siya. Yan, tinap ko na dito yung ating linya. Okay, so galing papuntang outlet yan. So ayan. So ayan. Nakasaksak na siya, sinaksak ko na. And then ito na yung ating mismong breaker. So yung supply niya na ito. So ayan. Nailaw. So may supply na yan. Okay, so ngayon tataas ko na yung ating circuit breaker. Ayan. So ayan. May supply na siya. So ayan, supply. Yung ating line 1 guys is andito sa taas. Ayan, ito yung line 1 natin. So, minarking nga siya ng tape. So, ito yung ating line 1. Ayan, line 1 yan. Line 1. Yung line 2 natin guys, ito sa baba. Okay. Ngayon, ang gagawin natin is magpapailaw tayo ng isang bumbilya. Bale, gawin is itatap natin itong actual na mayroong supply. Okay. So, guys, bago tayo magsimula, kailangan naka-complete PPE tayo. So, much better kung ang gloves natin is rubber gloves. Okay. And then, ang gagawin natin is ingat tayo kasi live wire na to. Sa mga bata na nanonood, so wag nyong gagayahin to kapag wala pa kayong backgrounds about electrical. Okay, so ngayon sisimulan na natin. Okay, ito guys, itong taas na to, ito yung aking live wire, ito yung ating neutral. Ang gagamitin kong pagbabalat is gagamit lang ako ng long nose tsaka plies. Okay. So, yung aking tools, so ito lang gagamitin ko, long nose, tsaka plies. Ngayon, gagawin natin is make sure na yung ating kamay is hindi papadikit sa metal. Kasi, meron tayong tendency na makuryente. Ngayon, ang gagawin ko muna is uunahin ko muna baltan yung ating neutral. Okay. Ngayon, ganito lang yan. So, ipitin lang natin yung ating wire. Ayan. So, sa pag-ipit, so, yung plies, ito. So ito yung magiging natin body nitong ating plies. Ayan, so baltan natin siya. So ngayon, ingat lang tayo pagbabalat. Okay. So much better kung maganda yung ating tools. Kasi hindi tayo nahihirapan pagbabalat. Ayan. So ingat lang tayo pagbabalat. So ayan. Guys, ingat tayo.
Okay guys, okay na, nabaltan ko na yung ating neutral. So okay na to, so okay na yan. And then ang next ating babaltan yung ating live wire. So dito sa live wire is may kuryente yan, so 220, masakit-sakit yan pag tayo na kuryente. Kailangan na ingat lang tayo. Okay, so pasok natin itong applies. So ayan, so baltan natin. Okay, so ayan, so live wire na yan. So ingat tayo. So pag nagbabalat tayo guys, relax lang tayo. Pag kasi kinakabahan tayo, may tendency tayo na kuryente. So relax lang tayo pag tayo magbabalat. Ayan, ganyan lang siya. Bakit? Yes siya. Okay, so ayan. So okay na siya. So napalitan natin. Okay. Para makita nyo, so i-test natin ang test light. Okay. So ayan yung test light natin. So ayan. Kuryente siya. So ayan. So ayan. So makita nyo, ilaw. Ayan, umilaw yung ating test light. So ayan. Huwag natin pagdidikit ng dalawa kasi kakaroon nyo ng short circuit. Batok yan. Papasunod yan. So ayan. So, ngayon, gagamit ngayon guys is ito yung ating bumbilya. So papailawin natin. So ito guys yung guard is pailawin natin itong bumbilya. Okay. Sa pag-space ito guys, so yung may tape po, ito yung ating line 1. So yung line 1 natin is i-splice natin. Ngayon sa pag-splice guys ay wag muna natin pabaltan lahat. So pabaltan lang natin siya. So yan. So ayan. Yung insulation niya guys is di ko pa muna tatanggalin yung goma niya kasi itatap natin mamaya dito. Okay, so ayan. So ayan, pabaltan ulit natin. So ayan, yun siya. Ngayon, ito yung ating bumbilya. So para malaman nyo na may kuryente talaga, so itatap natin. So ayan. Tatap ko muna ito sa neutral. Temporary. Wala namang kuryente kahit hawakan ko yan, neutral lang yan, wala. Ayun, yung ating line 2, so ayan. Ayan. Umiilaw siya. Ayan. Okay. Ayun, itatap na natin dito sa ating linya. Okay. Ngayon, itatap ko muna yung ating line 2. So unahin mo ating line 2 kasi kapag inuna natin yung ating line 1, yung ating supply is nandito na sa dulo. So ngayon, check natin kung talagang meron supply para malaman nyo. Ayan. So ayan, tatap ko yung ating line 1. So ayan, kahit kapit natin dito kasi hindi tayo makulit, gawa ng meron pang insulation, hindi natin binaltan lahat. So okay lang yan. So ingat lang tayo, make sure na hindi tayo papahok sa cutter. So ngayon, naitap ko na yung ating line 1. Itong dulo, yan, meron yung supply. Ayan, may supply yan. I-test natin. Ayan. So malakas yung supply niya. Ayan. Ayan, so malakas. Okay. Kita. So kita nyo sa, yan, malakas yung supply niya. Kasi guys, nalagyan natin siya ng bumbilya. Ngayon, kapag tayo magtatap is aalisin muna natin yung bumbilya. Kasi minsan, unang ating naitap yung ating line 1. Once na naitap natin ating line at napakapit tayo rito is makakuryente tayo kasi nag-continuous niya yung current gawa rito sa ating bumbilya. So ayan, may kuryente siya. Ngayon, tatanggalin natin siya bago natin itap dito sa ating line 2. Yung line 1 kasi natin guys, dito lagi nakatap sa gitna. Okay, so ayan, mapapansin nyo, ayan, may supply. So ayan, may supply siya. Ngayon ay itatap na natin. Okay, so is guys siya. So ayan, ito yung ating line 1. So lapitan ko na kanina. So ayan, ano lang natin siya, ayan. And then, yan, cut na natin siya. Okay, so ayan siya guys. And then, yung ating line 2, so balutan muna natin ito ng tape, electrical tape, baka kasi mapadate mamaya, is makuryente tayo. So ayan, pagbabalot ng electrical tape, so ganyan lang siya. So, ang importante lang dito guys, is hindi tayong papakabit sa copper ng ating wire kasi makukuryente talaga tayo. Okay. Ngayon, yung ating line 2 naman, tatap natin. Dito sa line 2, kahit kapitan natin to, so hindi tayo makukuryente kasi wala nang supply. Pag line 2 neutral yung connection yung sa lugar. Pero pag line to line, itong wire sa taas at sa baba is both yan may supply. Ayun, ito yung line to neutral naman, so kahit kapitan ko yan, kung di ako makukuryente. Wag lang na meron itong bumbilya kasi makukuryente talaga tayo kasi yung current is continuous na. Okay.
Ngayon, balutan natin siya ng electrical tape. So ayan. Ganyan lang siya. Yan. Ayan siya guys. Okay, so pasok ating bumilya. So ayan. Yan siya. Pero talaga siyang supply. Ayun guys, isa sa mga technique na pwede nating gawin pag tayo magtatap ng live wire. Ay, ikakat ko na muna natin yung ating wire. Yan. Kasi ngayon guys, ikakat ko na muna yung ating wire. Ayan. So ayan siya, kinat ko na. Isa pa sa diskarte na technique na pwede nyo gawin pag kayo magbabalat ng wire. So tayo ay magtatap sa live wire. Ngayon, gagamit lang ako ng plies tsaka ito electrician knife. Okay, so minsan ito yung ginagawa ko kasi mas mabilis itong i-apply pagdating dito. Mas nadadalian kasi ako rito. Ngayon, ginagawa ko lang is inibit ko na siya ng plies. Ngayon, gagayaan ko lang siya. So ayan, so, simple lang. So make sure guys na hindi lang tayo papakabit sa metal. Kasi posible tayo makuryente talaga. So ayan lang siya. So ginagaya ko lang siya. Iiwaan. Yan. And then tsaka natin papalitan. Yan. So yan, balat na siya. So mabilis lang kapag ang gamit ko ay yun. So tanggalin lang natin yung balat. So ayan, tanggal siya. So mas malinis pati siyang tingnan. Mas mabilis sa akin. And then yung line 2 naman natin. So ito muna. Bila baka kasi mapalit mamaya. Yan. So, ayan. Papalitan lang natin siya. So line 2 natin guys. Wala naman itong supply eh. Okay. At kapitan ko yung wala yung supply. So make sure gumamit pa rin tayo ng plies. So ayan. Ayan siya. Baka tayo makuryente. Ayan. And then space ulit natin ating wire. So ayan. Ngayon, una tatap yung ating line 2. Palagi okay, line tayo lagi. Unahin natin. Okay, so ayan. Line 2. So ayun siya guys. And then yung ating line 1. Ayan. Line 1 natin. So ito. So ayan. So ayan siya. Tanggalin na yung balat insulation. Ayan. So ganyan lang guys, kasimple. Huwag lang kayo kakaway. Relax lang kayo pag kayo nagtatap ng live wire. So ayan. Ingat lang tayo kasi 220 yung ating supply eh. So medyo malakas talaga. So ito, ayan. So ngayon tatanggalin ko yung pambili natin. So ayan, makikita nyo umiilaw siya. So tanggal. Ayan. So ayan. So ganoon lang guys pagtatap ng ating live wire. Okay. So ibababa ko na yung ating circuit breaker. So ayan, okay na. Ngayon, hanggang dito na lang guys. Sana may naiintindihan kayo. So, sa mga di pa sa akin nagsusubscribe, so subscribe na kayo and click the notification bell para laging update sa aking bagong video. Hanggang dito na lang guys and God bless. Thank you.